Walang mapagsidlan ang sayang naramdaman ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III nang makita ang mga kababayan mula Tayug, Pangasinan na makapagpa-check up. Ito'y matapos dalhin ng pamahalang panlalawigan sa bayan ang G-Consulta Plus program. Dito, bukod sa libreng check-up, may maiuuwi rin ang mga residenteng gamot at bitamina na mahalaga upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. Sa tulong nito, mairirehistro rin ang mga residente sa PhilHealth Yakap. Target ng pamahalang panlalawigan na mairehistro ang nasa 2 milyong residente sa programa. Kasabay nito, ang patuloy na pagpapaganda ng mga pasilidad at pagtatayo ng karagdagang ospital sa probinsya. Lahat ng mga Pangasinense, may pupuntahan kayong ospital ng probinsya. Kung may sakit kayo, wala kayong babayaran. Sa ngayon, pumalo na sa higit 1.4 milyon ang nairehistro sa programa at layon pang madagdagan bago matapos ang taong 2026. Jose Robert Inventor, RNG News.